and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng cheesy meatballs. Pwede itong panghanda ngayong nalalapit na Pasko, especially para dun sa mga bata. Yung madali lang siya, yung pika-pika lang. And here are the following ingredients. So, dito sa ating bowls, nilagay ko na yung ating giniling na baka. So, ilalagay na rin natin yung finely chopped na onion, yung ating minced garlic, paprika, mixed herbs, salt to taste, pepper to taste, 2 eggs, at all-purpose flour. Haluin lang natin to. Mas maganda kung gagamitin natin ang kamay para halong-halo. Make sure na well mixed para evenly distributed ang ating mixture. Optional ingredients, pwede din kayo maglagay ng Worcestershire Sauce or oyster sauce. Pandagdag lang ng flavor. Well mix na yung ating meatball mixture. Kuha lang tayo ng konti. So, depende sa size na gusto nyo gawin. Para diretso, ganon. Pipisilin nyo lang. Tabi natin na. So, ito na yung balls na nagawa natin. Medyo malaki kasi yung slice ng cheese na nagawa ko. Medyo lalakihan natin. So, flatten lang natin. So, lagay natin yung cheese slice. Dagdag tayo ng konti. Pagkano liitan nyo na lang yung cheese. Bilagin natin. Yan. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat itong ating balls. Yan. Nakatapos na ako magbilog. Itong ating egg, para sa ating egg wash, nilagyan ko lang ng konting milk. Pwede ding tubig ay ilagay na. Yung ating meatballs na nagawa, i-roll natin dito sa ating all-purpose flour. Then, dito sa ating egg wash, kailangan ditong kabilang kamay ang gagamitin natin. Then, dito sa ating breadcrumbs. Yung ating kamay na dry, ang gagamitin natin. Mag-preheat na rin kayo ng pan with oil para sa pagprito natin. Continue lang natin. Medyo malaki yung nagawa ko. Liitan nyo na lang yung cheese sa size na gusto nyo. Ating next step dito sa ating pan, nagpainit na ako ng oil. So, ipiprito na natin yung meatballs. Prito natin hanggang maging golden brown. Hinaan lang natin yung apoy para lutong-luto yung loob. Kailangan talagang mahina lang yung apoy. Kaya tingnan nyo, ang bilis siyang nag-brown pero hilaw pa yung ating meatballs. Ayan, after about 10 minutes on low heat, luto na itong ating meatballs. Ayan, na-transfer lang natin sa plate lined with the paper towel para i-absorb yung excess oil.
para naman sa ating sweet chili sauce, dito sa ating saucepan, nilagay ko na yung water. Lagay natin yung brown sugar, yung ating ketchup. Pwede din kayong gumamit ng honey kung gusto nyo. Luin lang natin. Then, season na natin to ng salt to taste. Yung ating red chili flakes. Depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. At yung ating pepper. Pakuluin lang natin to. Yan, kumukulo na. Then, yung ating cornstarch slurry, 1 tablespoon ng cornstarch, dinisolve ko sa 2 tablespoon ng tubig. Kaya add na natin. Kailangan continuous ang paghalo habang ina-add ito. So, mabilis naman siyang lumapot. Pwedeng hindi na natin ilagay lahat. Yan. This one is ready. Itong ating sauce na ito, pwede nyo rin gamitin siya sa lumpiang Shanghai or any other fried dishes na gusto nyo. And there you have it, our cheesy meatballs. Tingnan natin yung loob. Yun. So, meron akong 3 different kinds of dips. Ito yung sour cream, or pwede din kayong gumamit ng garlic mayo, yung ginawa nating sweet chili sauce, at itong aking ready-made lang na sour cream and chives. Yan, tikman natin. Sarap! Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.